Montong nag-apos siya kung sino magano. Banyan tayo, galikod na si Robin. Wala ko rin. Kung sabi ng ligad sila niya, yung gamit nila. Laban ulit ko. Ano ka bang tapos niya? Service ulit ang buwas. Wag yan. Yay, dirty ew. Dirty, yak. Nakakita ba sa inyo? Sige lang, kasi na. Kailangan lang ito. Nasa ba dito makinig ka? Dito ka, dali na, maliko tayo. Relax ka dyan. Dito mo kawalan ng ano? Kung gusto mo. Gusto ka ba rin? Gusto mo palo bata. Doon tayo kay mami mamaya. Makakagaling natin yung bigwan. Umukha. Kanino ka doon ka matulog. Lapas.
mo dapat ano? Huwag mo buwa. Mahal ko yung pa-repair pagkatapos. Balik. So, mahal mo ba yan? Doon sa ilog. Doon. Doon sa loob, oh. Oh. Sinadjar sana daw sa ano? Gusto na garingin nyo. Ha? Gusto nyo lang pinangin nyo. Iwan na yun? Iwan na siya? Ha? Oo, mukhang pa na rin. Cocomelon. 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 Ano ba yan? Sabi na na. Ipunta. God.